Yun, good morning mga ka-monster. Bili lang tayo ng pandesal. Pupunta tayong Lincupan ngayon. Dito na pala sa natipid at palas namin mga idol. Yun mga idol. Yan tayo bigling. So, mga idol, balik na tayo. Kasi yung pandesal natin mga idol sa likod natin ang init. Live lang sa Facebook, katuwaan lang, pero kung saya palang mag-vlog vlog ko na lahat ng pupuntahan ko mga idol para memories na rin, para kahit pa paano may video yung pinapanood kahit anong ginagawa. Labit na tayo mga ka-monster. Ito tutuloy ko kaya mga idol, makaldag kasi dito, cellphone lang po gamit ko. Cellphone lang kasi. Parang panik ko. Cellphone lang mga idol. Dito natin vlog. Para makakita yung pinang video kaya. Para bigyan ko ng panahon. Ito. Ang ito lang ito. Okay, ito. Ito naman yung mga kapatid. Yung mga kapatid. Sige natin ito. Ha? Ano? Ay, tayo. Umabot na dito mga idol. Makulimlim kasi, makulimlim. Nandun pa kaya yung mga kasama ko. Tropa. Basta Sabado Linggo kasi mga idol, dyan tambayan namin mga tropa. Tamang tambay-tambay lang silas pag sa ensayo.
Yun, Mambon. Malapit na mga idol. Yun si Kuya Katong, pauwi na. Dol! Wala, umuwi na yung iba nating tropa. Maaga kasi sila pumupunta doon sa Lincupan. Huwag mo munang iambon. Tol. Ay, si Idol Ronald Duranza. Andun pala siya sa Idol. Yun sa Idol. Kaya pala dito pala si Idol eh. Sir Idol, good morning Idol. Doon si Idol. Dito pala. Kaya pala ang daming tao doon. Napadpad dito si Idol Ronald Oranza dito sa tambayan namin sa may Lincupan. Dol, good morning. Morning. Dol. Ahon tayo dito mga idol. Mahina lang tayo sa ahon kaya hinay-hinay lang. Baka malaspag tayo. Hindi lang mga bumibisikleta pumunta dito, pati mga nag-hiking o nagbabanding ng mga pamilya pumupunta rin rito. Pwede na kayong mag-umagahan dito mga idol kasi may nagbibinta na dito ng pagkain. Kaldereta o pinapaitan dun sa may turong kapihan. Ha? Grabe naman dito. Makunat. Makunat siya. Makunat. Andito pala yung kabatch ko, si Jane. Jane! Ano, malala na. Kabatch ko yun, di ako nakilala mga idol. Ito po. Ay. Morning po. Good morning to. Yun, one hand challenge. Naka one hand challenge para tayo mga idol. Ay. Yun sir mga one hand challenge. Libre mo ako pinapahitan. One hand challenge to. Idol, morning. Yun. Naka one hand challenge tayo kay Sir Mau. Idol, kamonster, dito na tayo. Hindi kasi kaya nating hawakan bago ano. Na-video ko idol. Oh. Hindi, ang daming tao, baka may COVID sila. Joke lang yan idol. Idol, vlogger na ako.
Tara kape, idol. Saan? 40 yung ano ko. Nagsi-60-70 pa kami, nahanap ka namin, hindi ka na namin naabutan. Idol, hindi ka karapero to. Idol, kape! Tara kape, may pandesal ako dito. Tara doon. Idol, kape! Tara, mag-vlog na ako, idol. Idol, kape le! First vlog, siyoran sa agad na, idol. Ha? Saan si Sir Mau? Idol, kukuhanin ko yung price ko sa kanya. Nag-100 challenge kasi ako doon, oh. Nag-100 challenge ako. Live na tayo. Mga idol, dito na tayo. Try ko lang, idol. Try kong nag-edit kagahapon hanggang ano, ay kagabi hanggang story. Kaya ko, madali. Sir Mau, punta tayo kay Sir Mau. Sir! Salamat mga sir. Sir! Maraming kami walang challenge mo dyan. Sa amin. Yun mga idol, papajams lang tayo, kasama sa atin si Kuya Jonathan. Yan yung anak niya. Gay idol! Yun, nice one idol. Yun! Video ka, tanong ano? Kasama ko yung mama doon sa likod.